Okay, so this time is problem solving time. So, meron tayong tatlong problem sets. So solving ko muna yung unang problem set. So, problem set number 1. Okay? Let's create a new file. So, lagyan natin itong pset pset1.c. Okay, so isi-save ko dun sa folder ko na Visual Studio. Okay, so ano itong problem set number 1? We need to ask the user to enter the height of a grid of hash symbols. Ask the user to enter the height of a grid of hash symbols. From 1 to 8 inclusive. Okay, so pares ito ng ginawa natin noong part 2. So merong grid of bricks represented by hash symbols. Okay, so this time dito sa problem set number 1, maglalagay tayo ng parameter na hanggang 8 lang. So ang pinakamalaking size ng grid, size ng grid pala, hindi height. Ang pinakamalaking size ng grid ay 8, ang pinakamaliit ay 1. Okay, so ask the user to enter the size of a grid of hash symbols from 1 to 8 inclusive. Okay. Example. Okay, so example. Enter the size of the grid. Okay, so ang unang lalabas ay yung input prompt. So, pa-prompt niya yung user na mag-enter siya ng size ng grid from 1 to 8. Okay, so from 1 to 8. Ano maganda? Naka-parenthesis. Ayan. Okay, let us say ang in-enter na size ng grid ay sabihin natin 4. So ano gagawin ng program mo? Gagawin ng program mo, i-print niya sa screen ay yung grid na may height. So size is equal to height. Okay. Height times width, di ba? Height times width. Okay? So, yun yan. So, pag sinabi niyang size ay 4, ibig sabihin yung height niya is 4, ang width niya rin is 4. Okay? So, ano magiging itsura ng ating grid? So, magiging siyang 4 na hash symbols. Then, ganun din dito.
Okay? Sa example, ang pinasok naman ay 2. So, enter the size of the grid from 1 to 8. 2. So, ang ilalabas ng program mo ay 2 by 2. Diba? 1, 2, 1, 2. So, ang width niya ay dalawang hash symbols. Ang height niya ay dalawang hash symbols. Okay? Paano pag 1 lang? Kasi from 1 to 8, diba? So, from 1 to 8. Okay. Sample 1. So, paano yun? Isang hash symbol lang. Okay, so this would be problem set number 1. So last time, dun sa part 2, may nagawa na tayong ganito eh. Di ba? Let us open that. Nasaan yan? Hash ba yan? Yes, hash.c, di ba? Okay. So, let's see. So, para lang madali na tayo. Okay, let's check. So, height na lang ito. Ito. Ito na papalit natin dito. Enter the size of the grid from 1 to 8. So, size. Let's say size. Scan F sa an integer. Size. So, wala nang width. Okay. Lit. Then, for int is, okay, counter C less than the size. Then counter D less than the size. Okay. Then print. Okay. Let's try. May hash to. So, i-compile muna natin yung pset1.c. So, make pset1. Okay. So, PS natin ay uppercase. Okay. So, case sensitive siya. Nakita niyo? Kasi nung isinave natin ay uppercase yung P saka S. So, dapat pag i-compile natin ay uppercase din yung P saka S. Okay, so let's execute pset1. Enter the size of the grid from 1 to 8. So, sige, i-try natin isa-isa from the maximum size. So, maximum size is 8. Okay, so let's check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Try naman natin 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so try naman natin yung 6. Okay, try naman natin yung 5. Try natin yung 4, 3, 2, and try natin 1. Okay, so our program is working. So this is the solution for problem set number 1. Okay? Now, maglalagay tayo ng input validation. Pares ng ginawa natin sa tayo gumawa ng input validation. Dito sa loop C. Di ba? Enter a number between 0 and 11. So, hanggat hindi tama or hindi valid yung ipinapasok na input, then magluloop lang siya ng magluloop. Okay? Mag-i-stop lang siyang humingi ng number pag tama na yung number na ipinasok. Okay, so maglalagay tayo dito ng input validation. Okay, copy-paste lang natin to. So, saan tayo maglalagay ng input validation? So, pag nanghingi tayo ng input dito, yan. Sandali Paste muna natin siya dyan. So, eto. Doon sa loob. So, ito, papalit natin dito sa line na to hanggang dito. Ito yung ating input. Okay? Papalit natin siya dito. Okay. Then, validation. If size is greater than 0, so 1 to 8, di ba? Yun yung valid input natin ng size. So, it is greater than 0 and less than 9. Okay? So, if it is true, then valid yung input. If it is not, maglulup ulit. Okay? Testingin natin kung working yung input validation. Okay, save. Then, open a terminal. So, compile natin. So, make pset1. Okay, nag-error tayo. Undeclared identifier number. Okay, sorry. Hindi ko napalitan yung isa. So, ang variable natin, which is, ang tawag ay identifier, ang ginamit nating variable kasi ay size. So, dapat dito ay size din. Okay, let's try again. Nag-error pa ba? May error pa. Sandali. Hindi ko makita. I-clear ko muna yung ano. Ayan. Meron pa. Meron sa line 39. Nasa yung line 39? Ito. Undeclared identifier size. So, dito naman, dahil nasa loob ng while loop, yung variable na size, hindi nakita dito. Di ba? Okay. So, dahil hindi siya dyan nakita, kailangan gawin natin dali lang. Yung counter ba ay nakita dito? Nagamit ba tong variable na counter?
Hindi, di ba? So, yung variable na counter ay hindi nagamit dito. Dali. Bago natin nalisin to, pwede namang i-disable muna. Okay, so i-declare natin sa labas yung variable na size, sa int size. So that makikita rin ng ibang parts ng program. Okay, so instead na nasa loob. Let's try. Okay, it's working. Actually, walang compile error. So, walang compiling error. So, ngayon pala natin siya matatry. It is really working. Okay, so mag-enter tayo ng invalid inputs from 1 to 8, di ba? I-try natin 0. Okay. So, may kulang dito. Dapat i-clear niya yung terminal screen. So, dapat meron tayong clear dito. Pag mali yung ipinasok, if sa magbe-break siya, okay, if break, tapos print n, pag hindi naman, print n. So print n means magkikreate ng new line. So instead na mag-create siya ng new line, gagawin natin ay i-clear yung terminal screen. Okay. Piece of one. Okay, so mag-enter tayo ng invalid input. Term natin ay 0. Okay, so yan, di ba? Nag-clear yung screen. Okay, then enter tayo ng -1. Okay, so hindi siya maalis, di ba? Enter tayo ng 42. Enter tayo ng 50. Enter tayo ng 1,000. Now, mag-enter tayo ng valid input. Bawa 8. Then that's it. Lalabas na siya. Okay? So, hanggang dyan na muna yung problem set number 1. So, may input validation. So, ayan na. Meron na kayong example ng solution ng problem set number 1. Which is actually nagawa na natin ng part 1 and part 2 yan, di ba? No. Sa part 2 pareho. Okay, tanggalin na natin itong mga na-disable natin kanina. Okay. Ito yung height, ito yung width. Okay, it's working. Okay, save. I-try ulit natin. Baka naman nung pag-delete ko ron hindi na siya nag-work. Ayaw. Make. Okay, walang error. 0. Ayaw. 4. Okay, it's still working. With input validation. Okay. Now, time for problem set number 2. Okay, so this time yung problem set number 2 ay kayo ang gagawa. Okay, let's create a new file. Problem set.
Number 2. Okay, ang problem set number 2 ay ganito. Okay, so may example. Pwede ba i-copy-paste na lahat? So again, meron ding input validation. Pares din ng problem set number 1. Yes, na-copy-paste naman. So, maglalagay lang ako ng mga okay, mamaya ko na lang ayusin ulit. Kailangan ko lang malagyan lahat ng dalawang forward slashes para hindi siya i-execute ng C. Kasi pag in-execute niya yan, magkakaroon ng error yung program natin. Kasi wala siya makikita dyang valid C instruction. So, mag-error, di ba? So, para hindi mag-error, gagawin natin siyang remarks or comments simply by preceding each line with 2 forward slashes. Sige. Okay. So, ito yung problem set number 1. Number 2, sorry. Ask the user to enter the height of the pyramid. Okay, so height ng pyramid from 1 to 8 inclusive. Example, if the user enters 8 when prompted, so enter the height of the pyramid, pag ang pinasok niya ay 8, so ganito ang ipiprint niyang output. So, mga hash symbols po rin ang gagamitin, but para siyang pyramid or right triangle, di ba? So, same thing, 8 pa din. So, 8 yung height. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then, 8 yung base. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 by 8 yung height saka yung base. Pero yung mga susunod ay mababawasan ng isa para maging pyramid ang itsura niya. Okay? Example, ang ipinasok ng user ay halimbawa, nakalabas sa screen, enter the height of the pyramid. Ang pinasok ng user ay 4. So, ganito ang magiging itsura naman niya. So, 4 yung height. 1, 2, 3, 4. 4 din yung base. 1, 2, 3, 4. Then, yung mga susunod, mababawasan ng isa. So, magiging 3, 2, and 1. So that, nagiging parang pyramid ang itsura niya. Okay, so if the user enters the height of 2, so ganito naman magiging itsura ng pyramid mo. If the user enters the height of 1, then isang hash symbol lang. Then also, lalagyan mo ng input validation. Halimbawa, invalid yung input. Ang valid input is from 1 to 8 inclusive, di ba? So, kapag wala doon yung ipinasok ng user, invalid yung input. So, manghihingi siya ng manghihingi until such time na maging valid yung input. So, in this example, 1, 2, 3, 4, 4 na beses siyang
nag-enter ng invalid input. Then, nung pang-5 na, nag-enter na siya ng valid input, which is 5. So, 5 yung height, 1, 2, 3, 4, 5. Then, 5 yung base, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, ito yung problem set number 2. Okay, so send this to me. So, send your solution. Send your solution. See source code. PM me. I-PM nyo sa akin. PM me your solution. See source code. Okay, ang messenger account ko ay Jerry Bron. Okay. So that's it. Then file submission, so kahit isa lang ang mag-submit ng solution, so yung tamang solution, then I will do part 3. So what is part 3? Part 3 ay yung arrays. So arrays, ito yung basic fundamental data structure. Of any programming language. So lahat ng programming language ay may arrays. May dalawang tawag kasi dyan eh. Pwedeng array, pwedeng list. So may array, may list. So same thing. Yan ang basic structure ng kahit anong programming language. So that will be part 3. Provided na may mag-submit ng solution ng problem set number 2. So makikita nyo, halos magkapareho lang naman siya ng problem set number 1. The difference is that yung problem set number 1 ay grid of hash symbols. Whereas yung problem set number 2 ay pyramid of hash symbols. Okay?